Ano masasabi mo sa bagong mag? Okay lang. Okay lang. Maayos siya. Ikaw, ano masasabi mo sa bagong mag? Pogi! Gano'n na yan? Baka nakakabili yan. Ano yung kailangan ko nasa pa, hindi na? Okay, yun yun ah. Bili nga tayo. What's up guys, we're here and finally nakabit na natin yung ating wheels and bagong gulong. So SS10 rota ang pinili ko. So kasi choices ko before is rota SBN, rota grid, tsaka then grid offset din ata yun, as well as rota TFS ba yun? Basta yung parang NK na RPF. Then yun, common na kasi yung grid or kahit anong parang TE37 na design, so hindi na ako nag-go for that option. Then as well as yung SBN, medyo may ilan din ako nakikita naka SBN na, so hindi rin ako nag-go for that design. Then may nakita din ako isang naka SS10 pero sport bronze yung sa kanya, then jade metallica yung color ng body. Pero maganda rin yung SS10, so yun. Yun din yung suggestion ng friend ko na si Migs. Kaya nag-SS10 ako. So yan, nakakabit na yung bagong mic natin, and ito din yung ating hubset ring kakabit natin. So yun, Rota SS10 17 yung diameter niya by 8 inch yung lapad niya. And yung offset is 42 millimeters. So medyo lumabas yung gulong and parang flush siya dito sa fender. So hindi naman siya totally labas na labas dito. Saktong-sakto lang. Kaya mas maangas yung stance na ngayon, yung tayo niya, yung compared sa before na medyo pasok yung wheels sa loob ng fender. Ngayon medyo nakalabas siya, pantay na pantay dito sa fender, which is magandang tignan. And aside from that, nung bumili ako ng mags, kasama din yung lug nuts na 17mm, tapos 12 bata yung inner ano niya. Then yun, yung wheels nakarap sa Cylon at Trezzo na ZSR, so 215 by 55 R17 siya. And in terms of ride comfort, medyo naging matagtag lang, pero hindi naman yung sobrang laki ng difference. And yung steering same pa rin, ganun kabigat pa rin, hindi naman siya yung bumigat.
Kaya okay na rin yung upgrade na to, hindi masyadong naka-affect sa overall driving ano niya. Medyo na ano lang, medyo matagtag lang, pero hindi naman yung sobrang tagtag na aayawan mo. So ayun. And yung stock, itatabi ko lang siya sa bahay, hindi natin ibebenta. So if gagamitin ng mga tito ko, at least pwede natin iswap yon dito para more comfort. And if madami sasakay, yun yung ikakabit natin para mas yun nga, more comfort, para pag sa mga lubak-lubak hindi matagtag yung ride. So yun, ano pa ba? And yun, share ko lang din yung gulong, manufacture lang nung 28th week ng 2020. So nakalagay dito 2020. So fresh na fresh pa yung gulong. So yeah, kapit na natin tong hub-centric rings. And yun nga pala, shoutout kila Patrick tsaka kila Kuya Boyet for the mags. They hooked me up for the SS10. And then sa Joven Tire Enterprise na nasa may Along Aguinaldo bago mag Albocostal for the wheel, for the tires. So ito yung hub-centric ring natin. 60.1 yung outer diameter, which is yung nasa mismong hub. Then 73.1 mm yung hub nung rims mismo. So ayun guys, yun yung bagong wheels ng Toyota Innova. So abangan nyo yung video comparison ng stock wheels sa aftermarket wheels, as well as yung video about hub-centric rings, kung kailangan mo ba and paano magkabit. And more videos coming soon. So mag-subscribe ka na if hindi ka pa nagsasubscribe. And thanks for watching.